nakunay, matutuwa ka. Nakuha na ni Cha yung recipe ng pansit mo. Ang sarap! Eh, ang problema nito, baka hindi ko na matikman uli eh. Kasalanan ko eh. Kasi, nagsinungaling ako sa kanila eh. Actually, alam mo, ang dami kong pagkukulang. Ang dami kong pagkukulang sa kanila. Ikaw naman kasi, iniwan mo kaagad ako eh. Ang aga-aga eh. Tapos, hindi mo man lang ako tinuruan. Kung papanong maging nanay sa kanila. Ayan ang nangyari. Palpak tuloy ako. Sunduin mo na ako, Nay. Huwag, Nay. Kailangan pa siya ng mga anak niya. Kailangan pa siya ng mga apo niya. Kailangan pa namin bumawi sa kanya. Hindi eh. Ang laki ng kasalanan ko sa inyo eh. Wala ako nung nagsisilaki kayo eh. Tay. Eulogy mo to. Ha? Hindi ka dapat nagsasalita. Upo ka na. Hindi ba pwede? Hindi na. Shhh, sige, upo na. Ano? Taga-pakinig lang ako. Tay. Please don't blame yourself. I know you did your best as a father. Kasi alam ko yung sakripisyo niyo tuwing umaalis kayo. Wala namang magulang na hindi nahihirapan. Iniiwan ang anak. Kaya kung namimiss namin kayo, alam kong mas namimiss nyo kami. Pero nagsinungaling pa rin ako eh. Tay, tungkol dun sa lie, I may not agree with it, or we may not agree with it, but I understand. I understand kung bakit yung nagawa yan. Thank you. Pasaway kasi kami. Saka good news yun, Tay. Mas matagal ka namin makakasama, mas makakabawi kami sa'yo. Lalo na ako. Mula nang mamatay ang nanay, nakalimutan ko na nahihirapan ka rin. Namiss ko lang po talaga kayo, Tay. Imbis na lumapit ako sa inyo, mas pinili kong lumayo. I'm sorry, Tay. Guilty lahat kami doon, Tay. Naging busy kasi kami sa pag-aayos ng sarili-sarili namin mga buhay. Nakalimutan namin na iiwan ka namin mag-isa. Kaya tayo kami dapat mag-sorry sa'yo. Pwede na? Pwede na ako, ha? Sa lahat ng pagkakamali ko, kayo ang tamang nangyari sa buhay ko. Kaya, aalis ako. Masaya ako. Alam ko kasi, kaya nyo na eh. Nay, pwede na.
Sunduin mo na ako talaga. Oh, Tay!